Okay, so, bago tayo tupi ng nilabhan ko, ayan o nilabhan ko, mamaya, mag-unboxing muna tayo. Okay? So, tingnan natin ito o. In-order ko to sa Amazon. Guys, charat! What it is. Ang hirap buksan ah. Ang pangit ng box, pero ang hirap buksan. Ano ba to? Tingnan natin, okay? Sana tama to. Kasi kung hindi, maiinis ako. Agoy. Ang hirap pala. Ibaba natin konti sa more. Okay guys. Ganun ang hirap ng ano. Nakakainis to. Bakit ganun? Parang kinakabahan ako ah. Baka malukers naman tayo. Ano nyo ba yung malukers? Bakit hindi ko nakasunod? UPS. Pero sa Amazon ko ito in-order. Ganun. Sana tama itong binigay sa akin. Tara! Charger, adapter. Guess what? Ay, parang ganda oh. Charat! Okay, so guys, parang ang ganda niya ha. Okay, that's it. Samsung Galaxy pa rin. Oops, bonus. Okay, thank you for watching guys. Medyo in-upgrade ko lang yung yan yung ginagamit kong yan ng kaunti. Medyo kunting upgrade lang, hindi masyado. Alright. See you. Bye.